Hello and welcome back po muli sa ating munting channel. No? So may nadaan na tayong bagong game, no? Elemental Raiders. So pwede nyo lang i-try siya, no? Downloadable na yung beta niya, no? Pwede nyo i-download. Click nyo lang to. Although pang PC pa lang siya, no? Wala siyang mobile version pa, no? So ano, i-check natin yung game features nito. Ito yung unahin natin itong roadmap niya, no? So nasa quarter 3 na tayo. So ayan, core trim assembly, elementary prototype, 2020 roadmap. Wala naman gaano, ano, check na natin game features niya, no? So ito yung mga heroes niya. So may white paper din siya, no? Pwede nyo basahin kung gusto nyo i-check ng i-pull details para sa kanya, no? Yung mga pull details niya pwede nyo i-check yan. So ano yung game features niya, dito na lang tayo sa pinaka on point na ano nila, no? So let's learn the basic daw, no? What is Elemental Raiders? So Elemental Raider is a free-to-play turn-based hero battler. So free-to-play siya, yan. So ganyan yung gameplay niya, no? So game combines feature of collectible card games. So card games siya, multiplayer online battle. So parang mala-axis siguro dati nga niya, no? Player can start earning rewards with our new rework play and earn model and monetize their time. Okay, so check natin yung game modes. Meron siyang raids. So pinaka-adventure niya siguro to. Saka arena. Arena, syempre ito yung PvP, no? O heroes, anong klase? May tatlong hero types daw. Types, so fire, water, saka nature. So at least sa tatlo lang, no? So ano pa ba, skills? Ito yung mga skills na cards. So syempre bawat class niyan may mga specific silang skills para sa sarili nila, no? So it's a mana base, so ito yung pinaka energy siguro, no? So may rarity din sila. Uncommon, rare, epic, and legendary. So siguro ito mabibili natin ito sa pinaka marketplace nila, no? Pag meron na. Ah, meron na pala siyang NFT shop, oh. Naka on sale na rin na din pala sila, no? So ano pa ba? Main attributes, progression. Check natin game mechanics niya. Elemental Raiders brings a new genre to table. Pattern-based hero battler nga. Nga, no? So skill, power, ito yung cards, that's end of match. Okay, so ito yung gagawin mo, no? Magkakas ka, tapos pipili ka, saka ka mag-e-enter. So Axie Infinity dating, no? Economy niya, itong kailangan natin malaman. Elemental Raiders has two layer design. The first and most important layer is the free-to-play one. So, makapokus sila sa free-to-play, no? Elemental Raider is fully enjoyable and competitive game that can be played for free. So free. Yes, kaya PBC na yan. Sure ba ito na free, no? Elemental Raiders incorporates unique free to play to pay to earn bridging system that enable players to monetize the time they invested in the game. So so itong mga ano mo na to, card mo, pwede mo siyang i-convert to NFT, no? Hindi lang natin alam kung paano pa, syempre ano, paglabas na. We value the appreciate the dedication, that's why the game includes an NFT minting. Ayun nga, magmi-mint ka nga, saka ibebenta mo siguro sa marketplace nila itong mga na-mint mo na cards, no? Ngayon may ano siya. So bali mag-earn ka din itong mga cards na to sa laro na mismo, no? Tapos, arena tickets. Ano itong arena tickets nila? Player can convert their non-NFT skills into NFT skills. Can sell them in the marketplace. Ayun nga, ano. Bibenta mo nga ito sa marketplace. Kaso, kailangan mo daw ng G4AL tokens. Alternatively, they may wish to hold on to their G4AL to obtain arena tickets. Tapos ano to, parang kailangan meron ka nitong token na to sa pinaka wallet mo siguro, no? Play and then players follow the system as a free to play players with the difference that they can earn elemental crystals by competing and engaging with game content. So para ka makakuha nitong elemental crystal, kailangan mo mag arena
So para makapasok ka naman sa arena, kailangan mo na tinatawag nila arena tickets. So parang hindi rin siya free to play, no, kung kailangan mo nitong arena tickets na kailangan mo pa yata ng ito, G4AL, no? Na dapat may ganito ka daw para makakuha ka ng mga arena tickets. So check natin yung game, nilalaro ko na to kanina. Eto, na-unlock ko na yung arena battle. So, ganito lang siya, no? Ayan, no? Ito yung pinakamana mo, no? May 10 na tayo na mana. Tapos ito yung mga skills niya. Random to na lumalabas, no? Iba-iba. So, magkakas ka ng isa. Pangyari, deal 31 damage to an enemy. Click mo yan. Click mo sa target mo. Strong shield. So, shield natin tong sarili natin. Yan. At wala na tayong buhay. So ano pa ba? Attack card. Ito 58. So yun ang attack card niya. So 4, 5, 9. So isa pa. Yan. Draw a card tayo. So turn based siya, no? Magkakas ka ng mga skills, saka mo i-enter. Tapos automatic na siya, no? Mukhang matatalo yata tayo dito. Pinatay ko na to kanina, nabuhay ulit eh. May resurrection ba? Focus deal 15 damage on enemy, stun the enemy this time around. So, deal 18 damage to all. 18 damage dito. Unahin na natin itong, or itong healer ang unahin natin. So, mali, unahin natin itong pinakaisa. Yan. Targetin na natin to, baka ito yata yung pinaka-healer niya. So meron tayong fire as earth saka water type, no. Ang hihina lang ng mga damage ng mga cards, no. Baka dahil sa umpisa pa lang siya. Itong 48 damage lang, 12 damage, ang bababa. 53, ito 53 damage. Siguro na mapapatay ka na dyan. Let's say 18 damage to all. Feel the power of the light. Random target pala isang skill na yun. 52 damage. Choose a power. Oh, may ganito ka kada ano, turn. Against mighty strong. Okay lang, mapatay na natin itong isa natin. Ang hihina naman ang damage ng card na to. 18 lang. Ito 20 po. Random pa yung target nun. 18 damage to all. Meron pa ba 3-4? So meron pa akong dalawa. So na lang natin to para siya atakihin. Yung patay. Nice. Ang queen mamatay na rin yata. So may heal kaya ito? Restore 86. Ano to? Critical. Hero gain mighty strong. Guys gain critical attack for each. Ano? So mag heal tayo. Ayan. So restore 86. 43 health. So, attack tayo ngayon. Uy, nabuhay ulit. At ganun. Ang gulo naman na ito. Feel the power of the light. Sino nag-revive ito? Hindi pa talaga namatay. Pag ito hindi pa namatay. So, 3-0-1-1 damage to.
Check this out. Yan, tinira. Ayun, victory na. Ano nangyari? Okay. So, nanalo daw tayo. Ito yung chess. Mapapanalunan mo. Makakakuha yata tayo character. Ayun, nakakuha nga tayo. New hero unlock. Diba? And join our team. So, pwede natin palitan. Pero dalawa na yung fire yata natin eh. So, mamaya na. So, ayun yung pinaka gameplay niya, no? Tapos ito yung pinaka main menu niya. Yung mga heroes mo dito mache-check. Tapos kada panalo mo, makakakuha ka na itong chest. Ayan, no? Pinaka loot box mo. Open mo yan. Random lang mga makukuha yata rito. Ayun. Ano itong ano na to? Runestone. So, claim natin. Ayun, no? May mga skill cards tayong nakuha. So, pwede mo i-customize sa character mo siguro. Oo, gano'n na siguro. Pwede mo pagpalit-palitin. Claim. Collection. Try natin check to. Ayun, skill card. Ayun, so pwede mo nga siyang palit-palitan, no? Dito sa pinaka-ano. So, ayun, no? Ganito yung gameplay niya, no? Mukhang okay naman. Medyo matagal lang yung ano, medyo... kayo na siguro bahala mag-try kung gusto nyo yung test, no? Pero mo okay naman siya. Pero wala pa sinabing about sa token niya. So, hindi ko pa nabasa eh. Economy, reward, NFT skills. Call for mission. Token. Pero ito pala pinaka-token niya, no? Kaya nang hindi pa ganong klaro, no? Parang minting yata talaga siya, no? Pag nakakuha ka ng magandang cards mo, pwede mong i-mint maging NFT saka mo ibebenta sa NFT shop nila, no? O, check natin to. Elemental Raider. So, ayun. Dito mga ibebenta, no? So, may mga skin din pala siya, no? 50% off. Ayun. Dito mga bibilin. Eh, pwede mong ibenta, no? So, ito yung currency nila ng gold token, runes. Ito yung pinakaano nung in-game. Tapos elemental crystal are the in-game token of elemental raiders. Ito yung in-game token. So, yun lang tayo sa ngayon. No? Abang-abang na lang tayo. No? Check natin pag may magandang details about isa laro na to. So, thank you for watching and bye-bye!